Bata din nga ni sa telepono duman problema. Ayun na. Initon. Bata din nga ni pala lamang digdi sa ano ako sa ay ako sa ano ako sa malilim ini na kaano slight damage Iba ano ba ini? Gabos senso. nakapundo ako ka ito kang nagtama o da Nakapundo ka ta may nakapundo man sa inutan. Na video man ito pero digdi so tanog ta maski nga na ang inot kong ang una kong pagdangog ka to natumbaso sa likod bagas ta makusog talaga ito man tapos pagiling ko may natumbang dahil natumba siya mag-aarog na tangkamutangan kasi ito naili mo naman inicturean ko man siya so ano dito nakasurat naman sa police report ko ang pangalan nakasurat naman JB yung may seal uyan nakapangalan Raymond ay PSSG Brian R. Dadulia Investigator on case. Sige na, ibalik mo na yan sa likod. I-charge mo daw yan ang phone ko, JB. Wala. Ayan. Oh, iyaon duman sa bagbaga sa charger. Oh. Paano digde sa... Wala. Sige na. Puno ka. Sige isa. Diyan sa brown ko na bag. Sa
itong kaagana na ano. So itong garo plastic na kaagana. So heart shape. Yan, dyan. Magka ano, so iba. Nakuha mo na? Hindi na. Ano iyan? Unlock daw. Ay, alam. Sige na. Ano mo, SL, capital A, D, 2, ING. Sulak baga, so pin code. SL, capital A, D, 2, ING, 3. Oh, okay mo na. Continue. Tataihan o huwag na kaan. Pabayaan na. Anak ko na kaya sa ano. Oh. Natanag o.
dapat gigibuhan kay police report. Ayun na ito sa police report. Tapos dapat nga ni dahil niya inali ito so kung ano so pagka-aksidente baga. Ayun, inalin niya waga. Dapat. Kasi sa ano, sa ano, Kung ano sa nangyari. driving school. Oo. Ito ang Picture sa inda. na din ang i-check da so paligid tas picture ang tulos dapat kung anong nangyari ito ang dapat na ma-picturean kurang mabago Sa dapat. bagay, pig-ako niya man. Pig-ako niya man. Sinabihan kong nasa may balik. Oh, ako na. Natanaw ko ito, JB. Oh. Tayo pida eh. Diba dati mo man inili. Di ko man nga Tingling ko pero tari daiman Di man na yupi. daiman na yun pero may black tari so grasa kayo dito or in Hindi man, isin ali ang black na ah. Ano daw ang nagtama sa auto? Siya garo o bako manggaro sa motor? bida so gulong Bila sa gulong motor. pero syempre may ano mangyari naisip ko nga ni hata wala siyang ano helmet hindi ko man siya nailingang helmet dapat may helmet mas ano Ata. Kadit nga ni ako sabi ko, responsible niyo. Nailing mo nang wara ka pa ng kipreno. Dapat di mo niya ako pindya itong motor.
baga JB ka to. Sir ngayon pasensya. Ako ang may sadili ka. Ay baga. Lagi kong ano, ituro ko mag-ika ta. Ano sa pa? inyo. Pag una niya, gurang kagarong lalaki. Hindi ka man dyan, paano na ito? Yeah. Kasi bago, abot ako ito mag-abot. Ano ba, nag-abot na ko dami na 325. Ayun. Sabi ko man yung ba? Pagpababa araw ka yan, di ka permi nakaapak sa brake ta. Ma-overheat yan pag permi nakaapak. Ayun, ita. Yan ako. Hayaan mo lang siya araw ka ano. Maluway na. Talagang aranin na sa kakamag-apak. Kayo doon na parang kung garo may parang na usok nga niya. So bago ba sa Are, ditong sa ano? bypass road. Impanta ito. Impanta itong bus. Pag abot naman JB, madiretso na kita sa RMB. Ikaw, pwede man ta. Ilingon ta ka, apoton ta kung anong oras, kung may 8 PM. Ako ang ukal kitang ticket, tapos kita mauli. Tapos, bago mag-8 sa kakang duman.
na arong isunod ayo to. Basta pag maalasin ko nga, traffic na video. May photo pa dyan, JB? Photo.